in the provinces, we do really have issues and concerns on traffic. It's not just in Metro Manila which have a traffic problem. Even in the provinces now, there are so many issues and concerns on traffic. If before the only problem that traffic has is in Metro Manila. This time it is now proliferating even in provinces because, of course, there are so many cars, especially bought for personal use during the pandemic, and that is why there are so many cars already in the community in the uh, field now in the highway. So it is not just in Metro Manila which have traffic. It's even in provinces. And during the time of pandemic, there were so many people who bought cars for protection because they wanted to travel safely without fear of having this dreaded disease, this pandemic. So, hello, Claire. Hello, Henry. Um, Good evening to all of you. And I hope you are both in good shape, in good hands while we are having this conversation with um, an employee whose coworker have died due to COVID. I am again ano to, reminded na mag-ingat. Mag-ingat at ang virus ay talagang dreadful, nakakamatay. Lalong-lalo na yung mga may comorbidity, ibig sabihin yung ah, meron ng mga meron ng mga dating na karamdaman na kung saan yun yung mas lalong apektado ng pandemya. Kasi kapag meron ng dating karamdaman tapos madapuan na itong sakit, mas natitrigger pa lalo yung karamdaman. And alam ko na kapag merong mga merong comorbidity sa bahay, hindi safe yung magkaroon ka ng kasama na infected kasi madaling mahahawaan yung mga yung mga may comorbidity na pinagdadaanan or merong may sakit like diabetes o di kaya naman ay iba pang mga sakit o karamdaman kasi doon natitrigger lalo yung pagkakaroon ng COVID, natitrigger na mapadali yung buhay. Kaya maging maingat at wag i-treat itong sakit na parang good as malaman lang na mayroong ganito na parang wala lang. Pero napaka-dreadful ng sakit. Ibig sabihin ay malamang kapag nadapuan ay mapadali ang buhay at mamatay. So yan yung mas nakakatakot kasi ang ang gusto natin tumagal kaya nga gusto natin ng healthy living, gusto natin ng mga fresh na pagkain, kasi gusto natin mapaayos yung natin yung kalusugan. Kaya sana ay talagang i-take ito i-take ito seriously. Wag lang sabihin na wag lang sabihin na nagsusunod, kundi talagang yung seriously sinusunod. Kaya pag sinabi
consider the health protocols, magsuot ng face mask, maghugas palagi ng kamay, pagkatapos ay face shield kung nasa matao, dapat talaga sundin kasi hindi natin alam ang kalaban, hindi nakikita. So, dahil hindi nakikita, napakahirap na kalaban yan. Mabuti yung nakikita mo, makakapaghanda. Pero yung di mo nakikita, napakahirap na makipaglaban doon. So, mabuti pang humarap ka sa espada, at least kita mo yung espada. Pero yung yung tawag nito, yung ang nakikita mo lang ay ang di mo nakikita yung virus na kalaban mo. Yun yung napakahirap. Kaya it's really time for us to take double precaution. Sabi nga niyan, hindi lang simpleng nagsusunod, kundi seriously ang pagsunod talaga ay nandyan. Kasi kung hindi, ang mangyayari sa atin yan, pag hindi tayo sumunod dyan, baka makompromise natin hindi lang yung sarili natin, kundi yung mga kasama natin sa bahay o di kaya yung mga lalo-lalo na yung meron ng mga sakit na dati na biribit-bit na sa katawan. So, yan po yung yan po yung masakit na malaman na pagkatapos ng lahat, madadapuan lang nitong COVID and then mawawala ka sa mundo nang walang kalaban-laban. Pagkatapos hindi ka pa maiuuwi kasi aanuhin ka na, i-cremate ka na. So, parang napakasakit, hindi ka na lamang malalamayan. Yung mga kapamilya mo, hindi rin ka papauwiin. At pag nalaman na namatay sa COVID, iiwasan, lalayuan. So, di ba yan yung masakit na katotohanan? But that is really the reality. Kaya, ang kailangan natin ay ang talagang sumunod sa mga panuntunan na sa atin ay sinasabi ng pamahalaan, at pagkatapos ay hindi lang sumunod, kundi gawin itong practice nasaan man tayo na dapat natin na gawin at sundin. Kasi kung kung hindi natin to gagawin, hindi susundin, ipasok sa isang tainga, labas sa isang tainga, ang sunod niyan, nasa nasa isang butilya or isang lalagyan. So talagang kinakailangan. Kung kaya ngang magsuot ng double mask, double face mask, gawin. Nang sa ganon ay merong assurance na talagang nandoon yung protection sa atin. Hindi yan para sa kung kanino pa, kundi para yan sa bawat isa. Lalo-lalo na sa ating mga mahal sa buhay, na kung ikaw yung palaalis sa bahay, lalo-lalo na kung ikaw yung umaalis, you might be bringing the virus with you pag uwi mo. Galing ka sa labas. So, posibleng ganun yung mangyari. So, dapat maging careful tayo na pag uwi natin ay talagang gagawin natin. So, this is the continuation of the discussion that we had the last time for Philippine Geography. This is a lead enhancement review for those who are education students or those who took certificate of teaching or commonly called kasi yan as nag-methods. Yung makumuha ng professional subjects in education para makapag-exam, although hindi sila graduate ng education. This is your time para makasabay kayo sa pag-aaral ng geography. Kasi pag kumuha kayo nito, hindi lang ito isang araw, napakarami, pero inuunti natin because we would like to help
students who will be taking the licensure exam for teachers na maunawaan ito sa maunawain ito ng paunti-unti tapos ma-internalize. Kasi minsan pag bulky, hindi kaagad-agad ma-digest. Pero pag inuunti-unti, so malaki ang tuwang nito. Kaya unti-untiin lang natin, huwag madaliin. In the first place, yung licensure exam for teachers is not yet scheduled. Yung dating schedule ay pinospone. Lalong-lalo na ngayon na dumarami talaga ang kaso ng COVID. But di natin alam, malay mo biglang online or using a software, a platform na makakapag-take ng online exam for the licensure exam for teachers. So, habang hindi pa yan nangyayari, kinakailangan maghanda na tayo. Ibig sabihin, kinakailangan magsimula na tayong mag-prepare. Kasi kung kailan yung exam na or kung kailan yung panahon na para sa licensure exam, saka lang tayo maghahanda or saka lang tayo magre-review, kung minsan ay ano to na yon, short na para sa pag-review. Halos wala ka ng oras para doon. Kaya when you still have the time na mag-aral, mag-review, then it's the time na talagang pag-aralan. Kasi kung kailan oras na saka ka lang mag-aaral, examination is not the same as your regular days na kung gusto mo. Ang examination ay talagang pinaghahandaan. Ibig sabihin, may ginugugol talagang time dyan. Hindi pwedeng pasipara lang na kung saan sabihin mo na, ay basta nakapag-aral ako, okay na. Hindi po dapat ganoon kasi ang examination ay talagang dapat pinaggugugulan natin ng oras. Kasi kung gusto nating ito ay maitawi, ito ay maipasa, then dapat gawin natin. So, we will continue studying geography. Geography is the study of the physical structure of the earth. It's the scientific study of the physical structure of the earth. Kaya nga the word geo, G-E-O, means earth. So, geo means earth. Graphia. So, we study the earth itself. Kaya geography. Now, here we focus on Philippine geography. Kaya ito ay pinamagatan natin na Philippine geography because we will be focusing our study on the Philippine geography. Hindi masyadong napakalawak, hindi masyadong napakadami kasi dito lang muna sa atin. And I prepared some slides for us to deal with, for us to study with. Kaya etong mga slides natin na pinag-prepare na kung saan sa chat, sa live chat, maaari po kayong mag-participate if you have that guts enough. Kung meron kang lakas ng loob na na ito ay sagutin dyan sa ating pong live chat, maaari po kayo dyan na magsagot. Kung hindi, pwede nyo rin na sa inyo pong sagutang papel, kung meron kayo, ay maaari nyong gawin dyan sa inyong sagutang papel. Or kung hindi naman, ay pwede nyo ring i-message sa akin kung talagang nahihiya kayo. So that's the things na pwede natin gawin. And by the way, I would like also to thank everyone na kung saan ang aking pong ginagawa ay patuloy na nagpa-participate yung mga estudyante ko sa lalo na sa Certificate of Teaching, Professional Teaching, yung aking mga estudyante. And dyan sa April, si Richelle, si Sheila, si Crisel, hello sa inyo, good evening, and thank you for watching. At ito ay malaking tulong para sa inyong examination, para sa licensure exam for teachers na maaari kayong
makakuha ng ng kaalaman. So habang napakahaba ng aking introduction. Hello, Chriselle, Miss Gabalfin, good evening. Napakahaba ng aking introduction because I want also to give other the opportunity to join us in this online lecture, in this online review for the licensure examination for teacher. Hello, Rio. Good evening to you. How is Laguna? Ngayon ay medyo naiano to na ang Laguna. Na kasama naman GCQ na ngayon. Parang dito sa atin. So naka-GCQ na ang maraming lugar sa Metro Manila na dati ay nasa enhanced community quarantine. So let's start the ball rolling. So tingnan natin itong isa sa mga tanong sa ating pong ngayong gabi. Hacienda Luisita is in this province of Central Luzon. Let's see if you could still recall A. Tarlac, B. Pampanga, C. Zambales, or D. Bataan. Hacienda Luisita is in this province of Central Luzon. Letter A, Tarlac, B. Pampanga, C. Zambales, or D. Bataan. So if you have got enough to answer, you can write your answer in our live chat box, or if you want, you can only take a ball pen and a pencil with you, and you can also have it checked after correct answer is being given. Sabi ni Carl Christian Niputot, nasa letter A in Tarlac. How about the others? Pwede kayong mag-participate or pwede naman na dyan lang po sa inyong mga sagutang papel, maaari ninyong sagutan ang mga iyan na pwede ninyong gawin. So, syempre ay sikat ang Hacienda Luisita because it is one of the subject of many cases that have reached the Supreme Court. Ito pong Hacienda Luisita ay naging issue ito ng maraming mga kaso kasi ang lawak nito, sa sobrang lawak nito, meron na po sa loob niyan. If you happen to visit Hacienda Luisita, meron na dyan public school, meron na ling mga public roads, meron ng mga buildings and structures na nasa loob ng compound ng Hacienda Luisita. Kaya dahil ito ay napakalawak, it encompasses about ilang mga bayan sa ilang mga bayan sa loob ng Tarlac. Hindi ito ordinaryong hacienda lang, napakalawak nito. Kung kayo ay going to Baguio at nadaan kayo diyan, marami ng structure kayong makikita on the way to that place or kahit daanan nyo lang, marami ng mga structure. So dahil doon, itong Hacienda Luisita has been subjected to complaints for the distribution doon sa mga farmers. Kaya dahil ito ay naging subject ng maraming issues, maraming concern, and reaching even the Supreme Court for filing cases kasi gusto itong ipasok sa Comprehensive Agrarian Reform Program. So itong Comprehensive Agrarian Reform Program, ito ay ang batas na kung saan yung mga lupain ay idinidistribute sa idinidistribute sa mga trabahador doon sa mga nagtanim, nagbungkal, nag-enhance ng lupa para ito ay maging sagana. Pero sa ngalan ng Hacienda Luisita, itong loteng ito na napakalaking lote sa may Central Luzon, hindi ito hanggang ngayon na i-distribute as expected na nakalagay doon sa Comprehensive Agrarian Reform Program. And besides kasi, meron na ring mga public structure na napapakinabangan ng mga tao, ng mga mamamayan ng Tarlac, ng mga nagbungkal doon. But let us rest on that. Hindi na natin masyadong issue yung what happened. Pero ang Hacienda Luisita na isang napakalaki, it's a vast
agricultural land is found in this province in Central Luzon, which is, tama kayo, letter A, Tarlac. So congratulations para doon sa ating mga sumagot ng Tarlac. Ibig sabihin, you are adept to current issues. Ibig sabihin, kayo ay talagang nakakaalam, nagpa-participate sa ating mga isyung may kinalaman sa ating pong kalagayan bilang bansa. And you know, kapag pinag-uusapan ang Hacienda Luisita, hindi mawawala sa eksena ang pamilya Cuangco ng dating Pangulong Corazon Cuangco Aquino. Kasi ito pong Hacienda Luisita ay ang roots nito ay nakakabit sa pamilya ng mga Cuangco. So siguro kilala niyo naman sina Chris Aquino, ang dating Pangulong Corazon Aquino, dating Pangulong Pinoy Aquino. So ito ay may connection sa kanilang pamilya, sa buhay ng mga Cuangco. Not only the family ng Aquino ni na Chris Aquino, sina Piping Cuangco, yung mga kapatid ni Cory Aquino. So, ayan, yan ang kanila pong mga kalupaan, napakalaking hacienda na hanggang sa kasalukuyan national concern yan. Ibig sabihin, pinag-uusapan yan ng buong bansa, hindi lamang ng mga taong nakapaligid dyan sa Hacienda Luisita or yung may mga interest dyan sa hacienda, kundi buong bansa because nga of the name that is connected to Hacienda Luisita and of course the comprehensive agrarian reform program ng ating pong bansa. Iyan po, yan ay may connection na patungkol sa distribution ng mga lupain na yan sa iba't ibang mga lugar dyan po sa Tarlac. And also, tingnan natin ang sagot sa tamang sagot of course is letter A. So let's proceed with the next question that we have on my slide. The famous Mount Pinatubo is found in this province in Central Luzon. The famous Mount Pinatubo is found in this province in Central Luzon. Letter A, Tarlac. Letter B, Pampanga. Letter C, Zambales. Or letter D, Bataan. The famous Mount Pinatubo is found in this province in Central Luzon. Letter A, Tarlac. Letter B, Pampanga. Letter C, Zambales. Or letter D, Bataan. So, if you know the answer, you may write it in our live chat. You may share it in our live chat. Or you may also write it in your own notes. And then you may go back when the correct answer is checked. And if it is in the messenger, you may also share it. Yung talagang nahihiya para mag-share, maaari nyo pong i-share kung saan matatagpuan ang pamosong Mount Pinatubo. A little bit of Mount Pinatubo, it is of course in Central Luzon, but this Mount Pinatubo have become historical, pinag-usapan when it erupted sometimes in the 1990s, more specifically in 1991. Nung sumabog ang Mount Pinatubo, nandito pa sa Pilipinas ang mga base militar na kung saan itong mga base militar ng Estados Unidos ay may malaking papel noon sa atin ring kasaysayan kasi nga meron yung agreement noong panahon pa ni Pangulong Manuel Rojas na magtatayo dito ng mga base militar ang Estados Unidos.
bilang bahagi na rin kasi kasaysayan natin hindi maikakaila na tayo ay may roots sa ating pong United States of America. Dati tayong kolonya ng Espanya, nakuha ng Amerika sa pamamagitan ng cession noong magkaroon ng Treaty of Paris na pinirmahan noong December 10, 1898, na akala ng mga Pilipino tayo ay malaya na, yun pala ay tayo ay ililipat lang mula sa kamay ng mga Espanyol papunta sa mga Amerikano. And yung Amerika, babayaran ang Espanya ng $20 million kapalit ng yung $20 million ay kapalit ng pag-surrender ng Espanya ng kanya pong mga armada at yung kanyang mga baril isusuko din at ibibigay sa pamahalaang Amerika. So, yun yung pagkakaalam ng mga Pilipino, malaya na tayo. Kaya nga si Pangulong Emilio Aguinaldo nagdeklara na ng independence noong June 12, 1898 on the belief na katuwang natin ang Amerikano sa paglaban dito sa mga mga Kastila. Kasi nagkaroon pa, katulad ng sinasabi ko sa inyo, di ba? Hindi naman talaga kasali yung Amerika sa alitan ng Espanya at Pilipinas. Yung Pilipinas talaga ay humihingi na ng independence sa atin pong ng kalayaan mula sa Espanya. Yun nga lang, ay kulang naman tayo sa armament, wala din tayong isang national unity, walang unity. Iba-iba yung pinaglalaban ng iba't ibang lugar, ng iba't ibang rehiyon, iba-iba yung pinaglalaban. So, ang akala ni Emilio Aguinaldo, nagdeklara siya ng June 12, 1898 independence kasi nagkaroon ng Battle of Manila Bay. Dun sa Battle of Manila Bay noong May 3, napasuko doon yung Kastila, yung mga Espanyol. So akala ngayon ng mga Pilipino, katuwang natin yung Amerikano sa pagpapalaya ng bansang Pilipinas mula sa kamay ng mga Espanyol. Pero nung nag-Disyembre na, yun pala ay ililipat lang tayo mula dito sa kamay ng mga Espanyol papunta ngayon doon sa mga Amerikano. Now, yung Amerikano may malaking ambag sa kasaysayan natin at sa ating pagiging Pilipino. Kaya kung naalala nyo rin nung panahon ng Miss Universe noong 2015 ni Pia Wurtzbach, sinabi ni Pia Wurtzbach yung malaking papel ng Amerikano sa atin sa Pilipinas. And that is why tinitingnan din natin yun eh. So isa sa mga epekto noon ng pagkakaibigan, naglagay ng mga base militar dito sa Pilipinas. Merong airbase, merong military base dito sa atin, may naval base dito sa Pilipinas. And dahil napakalaking tulong sa kapayapaan sa lugar natin, dumami yung mga militar dito sa atin, mga Amerikanong militar. Nauso yung baby boom. Nag-boom yung maraming mga naipanganak that time na walang mga nakilalang ama. May mga tinatawag na mga Olongapo babies na kung saan naipanganak, hindi pa nakikilala kung sino yung tatay dahil yun nga nagkaroon ng mga Amerikano dito sa atin. Pero hindi naman come and go, umaalis. Tapos, so yung naiwan yung mga anak nila. Now, nung pumutok itong Mount Pinatubo, nagkaroon ng desisyon noon na kung saan isa lang yung lumamang kung ibabalik uli yung mga Amerikano, yung mga base militar ng mga Amerikano, o tuluyan na itong papaalisin. Kasi meron noong butuhan sa Senado dahil sa renewal ng base militar. At alam nyo ba kung ilan lang naging lamang? Isa. Ano yung pinagbutuhan? Hindi na i-renew yung military bases dito sa Pilipinas ng mga Amerikano. And nung sumabog pa yung Mount Pinatubo, may malaki yun na impact
kasi napakalaki yung distrosong ginawa nito sa mga base militar. At alam niyo ba kung anong bayan ang masyadong naapektuhan ng pagsabog ng Mount Pinatubo? Ang Pampanga. Halos lahat ng kalupaan ng Pampanga ay naabo. Ibig sabihin natabunan ng abo yung mga kalupaan ng Pampanga. However, ang Mount Pinatubo ay wala sa Pampanga. Wala sa Pampanga kundi nasa letter C, Zambales. So, Mount Pinatubo is in Zambales in Central Luzon. So, ang mga sumagot ng letter C, that's correct, it's in Zambales. Yung mga sumagot other than Zambales ay that's wrong because the correct answer is Zambales. Hello, Alex. Good evening. Makauyam ang apelyido niya ni Alex pero hindi yan nakakauyam. Mabait yan. Taga Ocampo. So yung mga yung mga nakakakilala kay Alex taga Ocampo. Si Alex. So the correct answer is letter C. Yung sumagot other than letter C, that's wrong. So yan po, that was when I took the LET in 2003, that was given already. At ang sagot ko that time, I can vividly remember my answer for that question. My answer for that question was Pampanga. Kasi sikat na sikat yan noon. Yung yung sumabog yung Mount Pinatubo. Sikat na sikat ang Pampanga na nadistroso nadistroso nitong Mount Pinatubo eruption. Pero wala po sa Pampanga ang wala po sa Pampanga ang Mount Pinatubo. Ito ay again nasa letter C, which is Zambales. So, sinasabi ko yan sa inyo, I can still remember when it was given to us in 2003. That question was given to us in 2003. And I got it wrong kasi nga sabi ko, sinagot ko dyan ay sinagot ko dyan ay Pampanga. Well, in fact pala, ang tamang sagot ay Zambales because Mount Pinatubo is in Zambales, not in Pampanga. So those who answer letter B, congratulations. That's the correct answer. Let's proceed with the next question. So Diosdado Macapagal International Airport is in this province in Central Luzon. By the way, siguro nagtataka kayo, bakit anya lahat halos mga tanong ay nasa Central Luzon? We were done with Region 1 and Region 2 and Introduction to Philippine Geography in the part 1 of the discussion. But that is why we are already here in part 2 and we have started Region 3. This is where we end last time. So, nandito na tayo sa Region 3, the Central Luzon region of the Republic of the Philippines. So, Diosdado Macapagal International Airport is in this province in Central Luzon. Letter A, Tarlac. Letter B, Pampanga. Letter C, Zambales. Or letter D, Bataan. Diosdado Macapagal International Airport is in this province in Central Luzon. Letter A, Tarlac. Letter B, Pampanga. Letter C, Zambales, or letter D, Bataan. So you may write your answer in the chat box if you have guts enough to show it to the whole world that you are answering or participating, or you may write it in your own answer sheet tapos i-check nyo kapag meron na kayong meron na kayong nakuhang sagot mula dito sa ating pong pinag-aaralan ngayon. So sabi ni Sheila, it's letter B. Sabi ni Carl, letter B. Sabi ni April, it's in Pampanga. Sabi ni Marian, letter B. Si Henry, letter B. Si Larry sa letter B. Si Rio sa letter B. Si Crisette
sa letter B. Or wow, nandito si Ariel, si Mr. Sadweste. Hello, Ariel. Ariel said it's letter B. So, ang Diosdado Macapagal International Airport, diyan po sasalita si dating Pangulong Rojas, Manuel Rojas. Diyan po siya nagsasalita nang siya ay atakihin sa puso na kanyang ikinamatay, na reason kung bakit hindi niya natapos yung kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. Nung nasa rostrum siya, dun sa kanya pong podium nagsasalita, bigla pong inatake si dating Pangulong Rojas. Kaya po napakalaki ng papel ng airport na yan. Subalit, nung maupong Pangulo, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, she renamed that to Diosdado Macapagal Arroyo. Kasi in honor to her father, the former president, Diosdado Macapagal. Kaya kung makikita nyo ngayon, iyan na po ay may pangalang Diosdado Macapagal International Airport. It is found again in Central Luzon because it is located in the province of Pampanga. So those who answered B, that it is in Pampanga, that is the correct answer. So para na tayong naglibot sa mga lugar ng ating pong bansa, ng ating republika. Pagtapos natin ng review ay halos na nalibot na natin ang buong Pilipinas. Yan po yung maikikwento natin. Hello Cheryl, nandito si Miss Villar. Hi Cheryl. Alam ko na mayroon pa itong participation dito ngayon kasi maganda ma-practice nyo na magsagot ngayon. Kailan pa kayo magpa-practice kung greatest performance na? Yan minsan yung ginagawa ng iba, kung kailan yung kanyang greatest performance, saka lang magpa-practice. Dapat performance na talaga, hindi yung kung kailan performance na saka pa lang magpa-practice. We really need to practice now para magkaroon ka na ng performance, ready ka na pagdating ng performance talagang handang-handa ka na mangyayari. Hello Jason, Mr. Moldon, nandito din si Ryan. Kumusta Ryan? How is the internet connection? Talagang napakahirap ng connection. I just hope the excellent connection that I have now will continue because from time to time, watching from Bacolod. Wow! Ryan is in Bacolod right now. So, how is Mascara how is Mascara Festival in Bacolod? Hello, Alyssa, classmate ni ni Carl. Hello, Alyssa. Thank you for watching. You probably see in our slide yung tanong ngayon. Kaya, pwede kayo pong sumagot dyan live sa atin pong chat. Bacolod ba to? So, akala ko Tacolod. Tacolod is in is in Kanaman. Akala ko pati Ryan nasa Bacolod ka. Bawal ngayon magparabiyahe. Kasi nga, malaki ang problema natin sa ating kaso ng COVID. Tumataas pa rin. So, you may share, by the way, this discussion of mine. Pwede niyo pong i-share itong ating pong discussion today. Pwede niyo po yung i-share sa inyo pong mga kakilala na sa tingin niyo ay kailangan ding mag-take ng LET. Hindi lang ito para sa mga estudyante ko na kailangan nila. Ito po ay open for all. Because we wanted to help. Ito rin ay part na rin ng aking social responsibility na to share my knowledge, to share my my knowledge about the subject, about the topic. Nagpi-prepare ako niyan ng slide. Siyempre, kailangan ko rin mag-prepare niyan. Nagpi-prepare ako ng mga tanong. So, ito po ay bahagi ng aking social responsibility. So, it is free. You can share it to anyone
na gusto pong mag-participate at gustong matuto. Ako ay may regular na mga activity na. Hello, Miss Neri. Good evening to Miss Nonato. Nandito rin sa atin. So, tinitingnan ko ang aking concurrent viewers pabawas, fluctuating. Ibig sabihin, biglang may pumapasok tapos biglang nagbabawas. Dahil nga siguro sa inability na makakonect sa ating pong signal. Mahirap ngayon. I do not know kung bakit ang ating talagang connection ay napakahirap. But sige lang, yung makapasok, pasok naman. Pag nawala, balik ulit. That's life. Diba? Pabalik-balik, pawala-wala. Din pag nakawala, balik ulit tayo. So, that's the correct answer is Pampanga. It's in letter B. Before the devastation brought about by the eruption of Mount Pinatubo, Central Luzon is better known as blank. Before the devastation brought about by the eruption of Mount Pinatubo, Central Luzon is better known as letter A, the rice granary of the Philippines. Letter B, the tobacco producing region in the Philippines. Letter C, sugarcane capital of the Philippines? Or is it letter D, banana exporting region in the Philippines? Before the devastation brought about by the eruption of Mount Pinatubo, Central Luzon is better known as A, rice granary of the Philippines, B, the tobacco producing region in the Philippines, C, sugarcane capital of the Philippines, or D, banana exporting region in the Philippines. So you may write your answer in the live chat if you have that guts enough to share your answer, or if you want it with you, pwede namang sa iyo lang kwaderno, mamaya pag sinabi natin yung tamang sagot, you may check it also. Pero mas maganda if you can share it para pwede rin kayo po palang mag-discuss, pwede kayong magdagdag ng additional information, especially if you have been to this place at marami kayong alam or meron kayong mga background patungkol sa lugar. You can share it also in our live chat para nakakapagbigay din tayo ng kontribusyon sa ating pong mga kapwa participants ngayong gabi. You may share it with your classmates or with our friends who are in our chat now. Nandyan din sa ating chat ngayong gabi. So pwede po kayong mag-participate dyan para kung sakaling meron tayong meron tayong mga nais na makasabay. So sabi ni may manig sumagot na ang sagot ay letter A. So, sabi ng marami, iyan po ay ang rice granary of the Philippines. So, even if the Mount Pinatubo has devastated much that of Central Luzon, yung pag kayo kasi ay napunta sa Central Luzon, ito ay napakalaking kapatagan. Although meron din bundok doon, yun na nga, yung mga parte ng nandoon sa may Zambales, tapos yung Mount Pinatubo, meron ding Mount Arayat, makikita nyo pa rin na it's a vast land na patag, mga kapatagan yon, lalo-lalo na pag papunta rin kayo sa may parte ng Aurora, dadaan kayo sa may Cabanatuan, sa may Nueva Ecija, talagang kapatagan, suited for planting rice, malawak talaga yung taniman na yon. At dahil sa napakalawak na taniman na ito ng Central Luzon, tinawag ito na the rice granary of the Philippines. Rice granary of the Philippines. So the correct answer for that question is letter A, because ang letter B, the tobacco producing region in the Philippines, nandun yan sa nandun yan sa may region 1, kung saan tinatawag natin itong Ilocos region, at napaka taba ng lupa naman nila para sa pagtatanim ng tabako. Kaya
ang tobacco monopoly na kilala nung panahon ni Jose Basco, nung siya ang ating pong Governor General Jose Basco, yung Northern Luzon, especially yung sa may Ilocos region, may malaking monopolyo doon ng tabako. Doon ginagawa yung proseso ng mga sigarilyo, na yung raw ng sigarilyo doon nanggagaling sa Ilocos region. Yung letter C, yung sugarcane capital of the Philippines, nandyan naman yan sa may Western Visayas. Yun pong mga yun pong sa mga parte ng Iloilo, ayan naman yung sa may Bacolod talaga sa Region 6. Yan yung sugarcane capital of the Philippines. Then yung banana exporting region sa may Davao region, mas kilala naman sila lalo-lalo na dun sa mga naglalakihang lakatan na kung saan export ang quality ng mga banana na meron tayo sa may parte ng Davao region. So yun naman yung para sa atin pong mga sa export natin sa banana, Davao region, Region 11. So yun, nandun naman yung maraming ini-export na saging sa iba't ibang bahagi ng mundo. So yan yung banana exporting region of the Philippines. So the correct answer for this question is letter A, which is the rice granary of the Philippines. Next question. The largest deposits of chromite in the Philippines is found in this province. Letter A, Tarlac, letter B, Pampanga, letter C, Zambales, or letter D, Bataan. The largest deposits of chromite in the Philippines is found in this Central Luzon province. Is it A, Tarlac, letter B, Pampanga, letter C, Zambales, or letter D, Bataan? Saan matatagpuan ang napakalaking deposito ng chromite sa Pilipinas? So again, you may write your answer in the GC or in the live chat, or pwede rin na ito ay inyong isagot sa inyo pong sagutang papel. Mamaya pag atin na si Rio sumagot letter D and Bataan, how about the others? You may have your wild guess. One of the rules that you need to understand when you take the licensure exam for teachers or any other examination, do not leave any question unanswered. If you do not know the answer, you may use the educated guess or the wild guess, but never leave any question unanswered, because that's a big no in any examination. You need to answer a question in any exam, whether it be in civil service exam, in licensure exam, in the quizzes that we have, especially if it is a multiple choice question. Di ba yung licensure exam for teacher is a multiple choice question? There is nothing wrong when you do not know the answer and yet you are able to shade A, B, C, D, or E. Diba? Mag-shade ka pa rin. Sa licensure exam for teachers pati, iba rin yung shade. Hindi katulad sa ating mga examination at sa regular na mga tinitake natin na test, pabilog ang sinishade natin, di ba? Doon sa National Achievement Test, bilog. Sa civil service exam, bilog din yung shishadean mo. Sa licensure exam for teachers, hindi bilog ang sinishade, patayo. So, minsan, pag nasanay kang ang practice mo shading ay circle, maninibago ka rin sa licensure exam for teachers kasi ang shading ay patayo ang sinishade mo, hindi pa bilog. So, papracticein nyo rin yan pag kayo ay magkukuha ng licensure exam. Kaya sa amin sa review center namin, yung FJR Training and Review Center that we have, pati yan talagang kino-cover. Kaya iba rin po talaga yung ganito na kaysa doon talaga sa mismong
yun dun sa review center talagang iisa-isahin, including yung mga tips doon sa pagkuha ng exam ay talagang iniisa-isa ko rin yan. Kasi yun ay maraming oras. Dito rin naman kasi minimum din yung oras natin. Kaya yung iba ay pinapasok lang natin na mga guide. So isa po yan, wag nating kakalimutan, even if we do not know the exact answer, always use your wild guess or your educated guess. We do not know. Baka yung iyong guess ay ang tamang kasagutan. So, the correct answer for this question is letter C, Sampales. That is where you can find the largest deposits of chromite in the Philippines. Isa itong klase ng mineral na matatagpuan sa may bahagi po ng Sampales. So, di ba napakagandang nalalaman natin yan at iyan po ay nagdadala sa atin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Okay. So, yun po ang ating pong pakatandaan kasi malaki po ang impact ng ng kaalaman natin sa pagsagot sa mga katanungan na meron tayo sa licensure examination for teachers. Okay, next question. The American Airbase in the Philippines is found in the city of Angeles in the province of... Okay, so sana ito ay madali rin kasi kung kayo ay nanood nung pelikulang Minsay Isang Gamo-Gamo, di ba naaalala nyo yung pelikulang Minsay Isang Gamo-Gamo? I do not know kung naaalala nyo pa yun. Starring Nora Honor, ang ating kababayan na si Nora Honor. Doon nabanggit yung famous na line na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin, "My brother is not a pig." Bakit yon nasabi ni Nora Honor yung katagang "My brother is not a pig"? Kasi etong American Airbase na ito sa may parte ng Angeles, sa syudad ng Angeles, ay nababakuran lang ng mga barbed wire. Tapos, yung mga Pilipino, alam nyo naman ang mga Pilipino kung minsan ay napaka curious ng mga bagay-bagay. Minsan napapasok siya doon sa airbase, pumapasok siya sa may sa may mga barbed wire, doon sa mga wire, pumapasok doon. So, ang ginagawa ng Amerikano doon sa pelikulang Minsay Isang Gamo-Gamo, binabaril. Tapos, sasabihin lang na, ay, akala namin anya, it's a wild pig. Yung kasi sa pag napunta kayo doon, marami pa doon yung mga layas na na pig, yung mga pig as well as monkeys. Marami ding mga monkeys na naglalambitin sa mga daanan doon sa lugar ng Pampanga. Kaya makikita nyo doon na very fresh ang kapaligiran. Environment doon ay napakaayos pa, napakaganda pa. Kaya pag binabaril ngayon yung Pilipino, yung kapatid ni Nora Honor nang nakapasok doon sa may barbed wire sa perimeter ng American Airbase sa may Angeles, binaril din yon. Kaya doon kinumpronta ni Nora Honor, sinabi niya, "My brother is not a pig." Kasi dyan po sa dyan sa pelikulang Minsay Isang Gamo-Gamo, na-utter ni Nora Honor yung linya na yon na "My brother is not a pig." Na hanggang ngayon, sabi ko sa inyo, pamoso pa rin, kilalang-kilala pa rin kataga o linya ng pelikula. And that is located in the city of Pampanga. In the city of Angeles, in the province of Pampanga. Yan po ang lugar kung saan matatagpuan yung dating American Air Base sa Pilipinas. The biggest lake in the Philippines is blank. A. Laguna de Bay. B. Manila Bay. C. Buhi Lake. Or letter D. Taal Lake. The biggest lake in the Philippines is blank. A. Laguna de Bay. B. Manila Bay. C. Buhi Lake. Or letter D. Taal Lake.
So, nasaan ang napakalaking lawa ng Pilipinas matatagpuan? Is it in Laguna? Is it Laguna de Bay sa may Laguna o kaya Manila Bay or Buhi Lake o Taal Lake? So, isulat ang sagot sa ating live chat kung kayang isulat ito o di kaya naman ay maaari itong isulat lang sa inyong papel din. Pwede nyo naman pong sagutan pagkatapos ay i-check nyo kung sakaling maibigay na natin ang sagot. Pero pag pinag-aralan nyo iyang mga bay na yan, ay may malaking role yun po. Mga lake na yan, may malaking role yan sa kasaysayan din ng Pilipinas. Yung Laguna de Bay, dyan po unang na-enhance kung kayo ay nagbabasa ng mga gawa ni Jose Rizal, yung kanyang mga tula. Yung iba doon ay ginawa niya habang siya ay nandoon sa may Laguna de Bay. Yung Manila Bay naman, that's the the Dolomite side. Kung you still remember the Dolomite, the controversial Dolomite, yung mga kinabkab mula sa mula sa bundok sa may Cebu tapos dinala sa may Manila Bay dahil gustong ipakita natin na white sand, ang Manila Bay tinakpan yung mga dumi doon. So that cost million of pesos mula sa pondo ng DNR na siguro at the back of their mind also ay para gawing maayos, maganda ang Manila Bay. Pero syempre nga, dahil sa current ng water, nagtutoast to and fro ang mga tubig doon. Kaya minsan nagkawarala na yung ibang mga dolomite na yung buhangin na ginamit para gawing maganda ang setting ng Manila Bay. Yon, nagkasira yung marami. Nagbalik sa dati. Okay, so nagbalik sa dati. But what is good is siguro, yun nga, ang nasa isip ay pagandahin pa rin, paayusin. Yun yung, yun yung gusto mangyari. Pero syempre, ay isa sa mga concern nga ay yung current ng tubig na hinihila rin yung mga dolomite papunta sa gitna ng dagat. Sabi ni Rio, located east of Metro of 949 square kilometer. Ang alin dyan, Rio? Ang Manila de Bay or Laguna de Bay? Or definitely hindi ang Buhi Lake kasi nandito ang Buhi Lake sa atin. And the Taal Lake, which is the home of the smallest volcano and yung mga sikat din na isda sa sa may Taal Lake. Kapag kayo ay napunta ng syudad ng Tagaytay, kasamang ini-offer sa mga pagkain ng ng mga nandoon sa Tagaytay, yung mga restaurant doon. So, the correct answer for this question, the biggest lake in the Philippines is Laguna de Bay. So, those who answered letter A, congratulations, that is the correct answer. And you may check yung mga nilang sagutang papel ng tamang sa tanong. Next question. The city of seven lakes, because of the presence of seven lakes that could be found in it. These are Sampaloc, Padparan, Bunot, Pandin, Muhikap, Yambo, and Calibato. So these are the seven lakes that could be found in this city. So where is it located? Or saan syudad ito matatagpuan? A. Batangas City, B. Lipa City, C. San Pablo City, or D. Tanawan City. So, ito ay tinatawag na City of Seven Lakes kasi sa loob ng kanyang syudad ay merong 7 mga lakes na matatagpuan. Kasama na dyan ang lawan ng Sampaloc, Padparan, Bunot, Pandin, Muhikap, Yambo at Calibato. So maaari niyong isulat ang inyong sagot sa ating live chat para sa katanungan na yan na kung tawagin ay City of Seven Lakes. So tingnan ang mga pagpipilian. Batangas ba yan? Lipa, San Pablo,
or Tanawan. Parang master na ito ni Rio kasi nandyan nakatira sa may bahagi ng Laguna. Wag kalapit lang, di ba? Okay, so those who answered letter C or San Pablo City, that is the correct answer. So, sabi ni Crisel, letter C, ni April, letter C, ni Cheryl, letter C, ni Henry, letter C, and of course si Alexander ay letter C. So, the correct answer for this question is indeed letter C. Sabi ni Rio, in the province of Laguna. Yes, San Pablo City is in Laguna. One of the congested area one of the congested area paglabas mo ng Metro Manila, daan ka ng San Pablo, isa sa napakahabang linya ng trapiko diyan po sa may Laguna, City of San Pablo. Haba ng traffic diyan kapag dumadaan ka palabas ng Metro Manila going to Bicol. So, isa po yan sa may napakahabang traffic, congested, marahil ng maraming sasakyan. Iyan po ay ang City of San Pablo. Diyan din po matatagpuan yung 7 lawa. Padparan, Bunot, Pandin, Muhikap, Yambo, and Calibato. So yan po ang mga syudad, ayan po ang syudad ng San Pablo. Let's move to the next question. Ito po ang katanungan. Parang naulit ito. Vilma Santos Recto is famous in this province in Region A. So masasagot din natin ito kasi sikat na sikat si Vilma Santos. Vilma Santos is known for being a star, 'di ba? Isa siyang artista. Napangasawa ni Senator Ralph Recto ng Batangas. So the correct answer is Batangas. Nang mapangasawa si Vilma Santos ni Senator Ralph Recto, nagsimula ang kanyang karera sa politika nang siya ay kumandidato bilang mayor ng Lipa City. Nung maging mayor ng Lipa City si Vilma Santos, nakatatlong termino siya nang walang talo, sunod-sunod. And then, ngayon ay kongresista, naging governor ng Batangas, pagkatapos ngayon ay kongresista ng Batangas, representing the Lone District of Lipa City. So, ganun po kaganda ng karera politika ng isang Vilma Santos Recto. And you know what, the Rectos in Batangas ay pa siya, nasa lineage ni Claro M. Recto na isa rin po sa mga statesmen ng ating pong bansa. So talagang kumbaga nananalaytay din sa kanilang ugat yung politika, kaya nung makasama si Vilma Santos sa pamilya Recto, well, added na doon yung sikat na siya dahil isa siyang artista, meron na siyang edge doon, meron na siyang lamang doon, plus of course, napasama pa siya, napabilang pa siya sa pamilya ng mga Recto na isa ring pillars ng politika sa may bahagi ng Batangas. Next question. Parang sir, ang dali naman ng mga tanong. Pero kung hindi mo ito babaybayin isa-isa, baka pagrinan ito sa hindi mo na makuha dali-dali. Kasi minsan ay patong-patong na rin yung pinag-aralan natin. Accordingly, it is the smallest volcano in the world. A. Mayon, B. Taal, C. Bulusan, or D. Pinatubo. Accordingly, it is the smallest volcano in the world. Is it A. Mayon, B. Taal, C. Bulusan, or D. Pinatubo? So, alin ba dyan ang kino-consider na smallest volcano in the world?
naging issue yung volcano na yan nung ito ay sumabog. Diba? Noon ang alam lang natin na mga bulkan na sumasabog regularly. Well, Mount Mayon in Albay is regular ang kanyang eruption. Palagi siyang nasa limelight. Aside sa pagiging niyang maganda, ito pong itong Mount Mayon, di ba? Aside sa kanyang kagandahang dala, ito rin ay isa sa mga regular ang eruption. Isa to sa mga mga nag-i-erupt yung Mayon volcano. So parang regular sa kanya na maglabas ng kanyang galit yung Mayon. So maganda siya pero regular naman yung galit. Yung Taal sa tanang buhay ko in my in my 3 years plus na na dekada. Ito pong Taal, nakita ko lang itong sumabog last year, 2020. Kasagsagan ng pandemya, sumabog pa ang Mount Taal. So, yung Taal pinag-usapan, alin nga ba doon yung Mount Taal? Kasi when you visit Tagaytay, overlooking is the Taal volcano. Tapos, yun din yung makikita natin sa mga libro, pagkatapos sa mga postcard, yung mga pinapadalang mga postcard, makikita nyo yung Taal volcano. Ngayon, may mga nag-question kung yun nga daw bang Taal volcano na yun is really the Taal volcano or hindi naman talaga yon kasi nung sumabog yung Taal volcano in 2020, doon natin nakita ang yung kanya pong yung kanyang mga butas. Hindi naman pala yung nakikita sa mga postcard or yung nakikita natin sa pag nandun kayo sa may parte, sa may bahagi ng Tagaytay, kundi para siyang mga may sinisingawan lang. So, etong Mount Taal, itong Bulkang Taal, series of series of caldera. May iba-iba rin siya pong mga bunganga na labasan ng kanya pong ng kanyang galit, ng kanyang ash. Iba-iba rin. Kaya kung yung iba nagtataka, hindi naman pala yun yung yung bunganga, yung labasan nung Mount Taal. So, be that as it may, doon natin nakita kung saan talaga sumasabog kasi nasa likod siya nung nakikita nating parang kaldera ng Mount Taal sa mga nakikita nating mga postcard or doon sa mga nakikita nating mga pictures. But yun, the correct answer for this question is letter B. Taal volcano is the correct answer for this question. Let us go with the next. Most of the people living in Calabarzon are blank. Most of the people living in Calabarzon are blank. Calabarzon stands for Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and Quezon. Ano po sila? Letter A, Ilocano. Letter B, Tagalog. Letter C, Bicolano, or letter D, Waray. Most of the people living in Calabarzon are A, Ilocano, B, Tagalog, C, Bicolano, or D, Waray. So, you may write your answer sa atin pong live chat or pwede naman sa inyo pong sagutang papel. Alin po ba dyan ang tamang sagot na most of the people living in Calabarzon are Ilocano, Tagalog, Bicolano, or Waray? So nakikita nyo po ang pagpipilian ay mga grupong etniko sa Pilipinas. Kaya noon, pag sinabi mong Filipino, it refers to Tagalog lang, di ba? Noon, pag sinabi mong Tagalog, Filipino, Tagalog ang tinutukoy. Pero ngayon, sa makabago nating orthography ang Filipino, hindi na lang Tagalog ang siyang basihan ng pagka-Filipino, ng lengguwaheng Filipino, kundi
ang major languages na nandito sa Pilipinas. So, if you are, yan, maraming sumasagot, it's letter B, sabi ni Sheila, ni Laris, ni Richelle, ni April, sabi ni Alex, Tagalog. So, malaki kasing bahagi dati ng Calabarzon ay parte ng Southern Tagalog region, kaya talaga pong ang mga taong nakatira dyan at ang lingwahe nila ay yaon pong tungkol sa more on Tagalog dito, sabi ni Rio. Kaya ipalaganap mo dyan, Rio, ang salitang ringkonada para dumami na ang ringkonada dyan sa sa Laguna. Oh, so okay, so more on Tagalog in Region 4A or in Calabarzon. So that's the correct answer is letter B. Karaniwan po sa mga tao na nakatira sa Calabarzon ay mga Tagalog. Kasi yung Ilocano, although it is spread din kasi ang mga Ilocano, hindi lang sila nasa Region 1, the Ilocos region. Marami ding Ilocanong matatagpuan sa Region 2 at saka sa Central Luzon. Kaya nga ang Tarlac, tinatawag ang Tarlac na tinatawag ang Tarlac na melting pot kasi sa Tarlac mayroong Ilocano, may Tagalog and other languages and other ethnic groups nagkatipon-tipon doon. Kaya tinatawag yun na melting pot of Central Luzon, yung Tarlac. Halo-halo. Okay, so next question. The famous falls in Laguna. Sige nga, ito alam ko, kilala nyo na itong falls na to sa Laguna. Marami kayong nakikita nito sa libro, maging sa mga postcard na ipinapadala ng mga ipinapadala sa mga kartero, yung nagdadala ng sulat, may postcard. The famous falls in Laguna is called blank. Ano ang tamang sagot dyan? Okay, sabi ni Nonali, letter B. Sabi ni Nonali ang sagot, the famous falls in Laguna is Pagsanghan. Ang Maria Cristina na matatagpo, I was in Maria Cristina, in Maria Cristina. I saw already in Maria Cristina Falls, right in the very place where it is located. Sa bagsakan niya, merong turbine. Kaya po pagbagsak ng Maria Cristina water, yung falls na yung tubig mula sa Maria Cristina Falls, pagbagsak po noon, meron ding turbine, merong parang umiikot sa ilalim noon na siya naman pong nagpuproduce ng kuryente sa may Lanao. So, that's Maria Cristina Falls in Lanao del Sur. Yung Pagsanghan, which is the correct answer, okay, letter B is the correct answer. So, that's correct. Yung mga sumagot ng letter B, that's the famous falls in Laguna, Pagsanghan Falls, na nasa bayan ng Pagsanghan sa Laguna. So, yung Burok-Busok at saka Consosep, dito yan sa atin sa may bahagi ng Camarines Sur. Pero yung Pagsanghan, yan ang matatagpuan sa may Laguna. So, yan po ay famous din doon at magandang puntahan. Nagkataon lang kasi ngayon ay pandemya, maraming travel ang talagang hindi nangyari dahil sa pandemic na ito. But we are hoping for the best sa mga susunod na buwan. Ngayon ay unti-unti na, Vice President Leni Robredo, pinakita niya that today siya ay tinurukan ng vaccine galing sa AstraZeneca. So ibig sabihin ay paunti-unti, baka sa mga susunod na araw ay mga guro makasama na rin sa mga babakunahan, sunod yung mga mag-aaral para balik tayo sa normal na kalagayan ng buhay. Hoping for the best mula po sa ating mga ino-offer na vaccine mula sa iba't ibang mga company na nag-produce nito. Next question, where is the famous International Rice Research Institute? Letter A, UP, Los Baños.
Letter B, UP Manila. Letter C, UP Diliman. Or letter D, UP Baguio. Saan daw matatagpuan ang sikat na International Rice Research Institute kung saan may mahigit sa 13,000 variety of rice na nakaimbak. So, dyan po sa may Erie, meron pala tayo, base sa kanilang pag-aaral, na mahigit sa 13,000 na uri ng bigas dito sa Pilipinas. Kaya ibig sabihin, kung mahigit sa 13,000 na klase o uri uri ng bigas meron sa Pilipinas, ibig sabihin lamang na napakadami ng posibleng maging produksyon ng bigas natin. Eh bakit minsan ang kinukulang tayo ng supply ng bigas at kailangan pa nating mag-angkat ng napakadaming napakadaming bigas mula sa ating mga karatig bansa katulad halimbawa ng Vietnam. Alam niyo ba na kumukuha tayo ng bigas mula sa Vietnam, nag-aangkat tayo na siyang iniimbak natin sa mga sa mga NFA imbakan. So ibig sabihin kinukulang pa rin tayo, pero ayon sa pag-aaral ng International Rice Research Institute sa Pilipinas ay may mahigit sa 13,000 variety of rice na maaaring mapagkunan or tumutubo dito. So, ito ay matatagpuan pala saan? Letter A, UP Los Baños, letter B, UP Manila, letter C, UP Diliman, or letter D, UP Baguio. Yung mga sumagot ng letter A, UP Los Baños, you are actually correct because the IRI or the International Rice Research Institute is found in UP Los Baños. Why is it so? Because UP Los Baños is the UP, the University of the Philippines, na kung saan ang focus ng UP Los Baños is more on agriculture. Agriculture po. Kaya dyan din ang IRI. Yung UP Manila, ang focus nito ay more on medical courses. Kaya yung mga nagdo-doktor, nurses, medical technologists, karaniwan naman po niyan ay kung nagpaplanong mag-enroll sa UP, yan po ay sa UP Manila. Sa UP Diliman, well, that's the main UP, kaya marami ang ino-offer na courses doon. Sa Baguio, more on literature ang focus naman. Kung katulad ko na nag-aral naman sa UP Open University, ang focus naman noon ay more on distant learning. Yung sa UP Open University kung saan ako ay nagtapos. So, iba-iba po ang mga niyan, iba-iba ang focus ng mga campus na yan ng UP na kung saan ay binubuo ng iba't ibang mga campuses. Meron ding UP Visayas at saka UP Mindanao na mga branches itong ating pong pinakasikat na universidad sa buong bansa. Okay, so let's move to the next question. Calabarzon is formerly part of this region. Letter A, Southern Tagalog. Letter B, Bicol region. Letter C, Mimaropa region. Or letter D, Central Luzon region. Calabarzon is formerly part of this region. A, Southern Tagalog region. B, Bicol region. C, Mimaropa region. Or letter D, Central Luzon region. Saan dati kasama ang Calabarzon? Anong dating kinabibilangan niyang rehiyon? So you may write again your answer
on the live chat section o di kaya naman ay pwedeng sa inyo pong mga sagutang papel, maaari nyo pong isulat ang inyo pong mga kasagutan. Okay, so sabi ni Nonali sa letter A, sabi ni Cheryl sa letter A, sabi ni Henry sa letter A. So, the correct answer, Calabarzon is formerly, sabi ni Laris sa letter D, sabi ni Rio sa letter A. Dati po, ang Southern Tagalog region, sabi ni Alexander letter A, si April letter D, si Neri sa letter A, and of course, ang bigyan ko lang kayo ng background. Sabi ni Marian sa letter A, si Ryan sa letter A. When GMA became the president of the Philippines in 2001, he signed an executive order na kung saan dinivide niya yung dating napakalaking rehiyon, which is the Southern Tagalog region. Southern Tagalog region is formerly Region 4 and it's very big. Mula sa Aurora hanggang sa Palawan, yan ay bahagi ng dating Region 4. Napakalawak, that's Region 4 Southern Tagalog. When President Macapagal Arroyo became the President of the Republic, he issued an executive order in May 17, 2001 na kung saan yung Region 4 ay hinati niya ng dalawang region. Ito na yung Calabarzon at saka itong Mimaropa. Mimaropa stands for Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan. Pagkatapos, yung Calabarzon, yun yung 4A, naging 4A na ngayon ang Calabarzon, naging 4B ngayon itong Mimaropa. And pagkatapos pa nun, yung dating bahaging Aurora, inalis din niya mula sa Region 4, idinala niya sa Region 3. Kaya ang Aurora ngayon ay bahagi na ng Central Luzon, wala sa Calabarzon, wala din sa Mimaropa region. Yan po ang dahilan nun. Kaya, okay, the correct answer for this question is letter A. Calabarzon is formerly part of Southern Tagalog region. So it seems na this is the last slide that I have in my presentation this evening. I am very happy and very thankful for those who have participated in this review this evening. It's already 7:32. We have already consumed 1.5 hours of discussion for the geography, Philippine geography topic subject that we have this evening. I hope that everyone is okay. Thank you so much for your participation. See you once again on Monday and Wednesday for the continuation of our discussion. And on the coming days, we will also add another subjects which will be of interest to you mula po sa ating general education curriculum. Ang subject lang po na hindi ko talaga sa inyo maipopromesa na mabibigyan ko ng hustisya ay ang mga subject na may computation, katulad ng mathematics, chemistry, physics. Wala talaga kayong makukuhang magandang explanation sa akin yan kung merong computation katulad ng mathematics. But the rest of the other subjects that I handled, that I discussed, pwede ko yang mabigyan ng maayos na hustisya. Pero pag may kinalaman na po sa numero, may kinalaman na sa computation, may kinalaman na sa mga formula, napakahirap po niyan sa akin. Napakahirap po niyan na bigyan ng hustisya. I am not an authority when it comes to number, and I find it difficult. Actually, it is one of the many Waterloo subjects that I have, yung mathematics, yung mga nagko-compute. So maraming salamat po sa inyong lahat. Again,
ang aking pong pabatid sa inyo na nawa kayo ay nasa mabuting kalagayan, malayo sa anumang karamdaman, lalong-lalo na dito sa lumalalang COVID-19 pandemic natin. You can again share my video to your friends, to your classmates, and you may invite them once again on Monday, 5:30 in the afternoon, or on Wednesday at the same time, 5:30 in the afternoon. See you once again in our live online lecture on the licensure examination for teachers. This is Sir Bogs Pelingon nagsasabi ng isang maganda at mapagpala, mapayapang gabi sa bawat isa. Maraming salamat. Maganda pong gabi sa inyong